Gagawin natin ay itong 8290 XL bowling machine. So, may nakita akong problema pero hahanapin pa natin kung ano yung naging sana. Ang problema niya ay ayaw siyang pumick up. Ayaw siyang magdala ng pins. So pag sinikil natin ganyan, dapat mag-cycle lang. So ayaw siyang bakit pins. Pala na maging vlogger. So, mag-manual muna tayo. Pwede ka kasing dito gumalaw, pwede rin dito sa front and box. Ito yung front and box natin. Ayun, yung taas na yun. Pwede ka doon. Pwede mong pindutin yung table, pero long press lang siya. Hanggat hindi siya bumababa o tumataas, hindi mo siya bibitawan. So dito naman, pwede ka rin dito. Pero dapat dito ka lang sa iwan. Dito. Ito sa iwan na to. Pinindot mo yan, dire-diretso. Ayan. Gagalaw yung ano niya, gagana yung motor niya. Pero dahil may problema siya, ayaw niya pick upin yung ano, yung pin. So ang gagawin natin, wawalisin muna natin yung mga pins na yan para malaman natin kung anong problema. Tingnan mo itong ano, itong sweeper. Ito kasi ang tawag dito, sweep bar. Ito yung sweep. Ito yung naglilinis. Yan. So, nandito naman yung switch niya. So, gawin natin yung is 1. Ito. So, pag inangat natin ng konti yan, gagalaw yung sweeper niya, bababa. Yan. So, malinis na siya. Ang gagawin naman natin, ipababa natin yung table. Nasa baba na siya. Tanggalin natin yung power plug ng motor para safety tayo. Ito yung motor. Ito kasi yung motor ng cable. Tapos, siyempre, tanggalin din natin yung power plug ng sweep motor para safety. Ayan. Ayan. Tapos, pag natanggal na natin yan, pupunta tayo sa ilalim. Tayo, adjust na naman. Yan. Uy. Yan. At pag nakababa na yung motor, yung table, tingnan natin dito sa table kung may problema niya. Bakit ayaw siyang pick up. Natin ulit itaas yung table. Taas ulit natin. So, tataas natin yung table. Ibalik natin ulit itong yan. Tapos pilotin ulit natin yung doon natin titignan sa ilalim kung natin dito. Baka kailangan natin mag-adjust. Ayan. Ayun. Ayun. Isa sa problema. Ito pala siya. Ito. Ayan. Yung foul niya. Wala na siyang clearance. At kasi may clearance yan kahit mga 1/8 or 1/4. Yan. Yung 1/4 kasi pinakamalaki na yan, dapat mga 1/8 lang.
para may adjust natin yan, kailangan pihitin natin tong rod na to. Rod ito. Ito. So, ang problema kasi sagad na yung nut nya. Ayan. Sagad na yung nut nya. Ito. Ayan. Sagad na. Sagad na siya. Subukan natin i-adjust tong isang rod na to. Maiksi. Para ma-adjust natin ito. Ito. Ang sukat ng pulse nito ay 716. 716 ang sukat niya. 716. Motor nito kasi nito ay American standard. Kasi made in America siya. Luwagan muna natin. Ayan. Wait na ulit natin. Balik lang ulit natin ito. Tapos higpitan natin. Ayan. Ayan ito. Panagin natin sa yung konti. Sabit na natin. Niras na siya. Tignan natin kung ano siya. Ayan. Kita na natin yung problema kung bakit siya nagkakaganon. Dahil dito, ayan, putol siya. Ayan, putol siya. Ayan. Dito. So, putol yan. Kailangan natin palitan yan. Kailangan tanggalin natin ito. Ito. Ayan. Ito. So, tornilyo. Dito yan. Ito. Ito. Tanggalin natin yan.
doon sa amin pinaka-standard niya. So, dalawa yan. Ito pa yung isa. Ito. Ito kasi naputol. Tapos ito naman yung pinaka-yan. Cycle natin siya. Cycle.